Siyosang Kalog Team! Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Taas kamay ng may mga anak na ubod ng gastos. Ang taray, no? Magkano nang binibigay mong allowance sa anak mo ngayon, Kuya, sir? Yung tipong hindi mo na alam yung mga kuko nila na puro naman bang gemstones. Alam mo yung mga kuko ng mga anak mo, yung mga kababaihan, hindi mo mawari. Bakit puro mga bato-bato? Di mo alam kung paano nila kinukutkot at nililinis yung puwit nila. Anyway, nagbabalik pang inyong kadaldalan na daldalerang atleta DJ Mara Tony. At kanina nga napag-usapan natin na ngayon magbe-Burman. Actually, Burmans na nga, di ba? Burmans na eh. Malapit na magpasko, ilang buwan na lang. Tapos iniisip mo kung ano ba yung mga gusto mo sanang ipang regalo. Pero hindi ka pa nakakaipon. Ano yung mga naipon natin? Oh, wala na. Dead air. Alam mo, na-realize ko, grabe rin pala talaga yung mga Gen Z ngayon, Yung mga kabatchmate ko. Naalala ko nung high school, share ko lang. Nung high school ako, ang madalas na pinapabaon sa akin pera is mga, wadang kate. Kate ng lalamunan ko, ano ba yan? Oh, yun nga. So, yung mga pinapabaon sa akin dati nung magulang ko, 500 piso sa loob ng isang linggo. At meron ako nakilala, ang binabaon niya on a normal week, umabot na ng 2,000. Talagang mapapasana all na lang ako, Given naman na mahal na yung mga bilihin ngayon, ang taray naman kasi, yung anak mo, ang hilig magkape. Hindi ko rin alam bakit araw-araw nagkakape dun sa mamahaling. Yung kulay green, yung babae. Iba-iba pa ng flavor. Tapos magtatanong ka kung ba't hanggang ngayon hindi ka nakakaipon. Pero baka nga ito yung time na kailangan bawas-bawasan natin yung pagbibigay ng allowance. Oy, hindi naman sa bitter ako, Actually, ako talaga, stricto lang yon 500. Tapos yung nanay ko, pag hihingi ako 50, mumurahin pa ako. Sabi niya sa akin, bakit ka hihingi 50? Di ba binigyan ka na ng tatay mo ng 500? Tapos ngayon hihingi ka pang 50? Sumusobra ka na! Kaya si Maratoni ay gumawa ng paraan, hindi pwedeng 500 lang pera ko, Make-up pa lang, ubos na yun, B. Sabi ko, ganun na, hindi niyo ako bibigyan ng baon. Makapagnakaw. Tiyah! Ay, bawal yon, wag ganon. Alam mo yung may maraming ways na pwede nating turuan ng ating mga anak. Lalo na kung trip mong yumaman o trip mo mang kahit papaano makapag-ipon-ipon. Kagaya ko, isang mga ginawa ko noong high school ako, nagbenta ako ng pansit canton. Nagbenta ng pansit canton. Naranasan ko nga rin maglinis ang kuko ng ka-classmate ko. Oo, walang alam biro yun. Ano pa mga ginawa ko noon? Naranasan ko rin magbenta ng mga ballpen na galing sa Shopee. Oo, yung mga ballpen na nakikita ko doon, tig 60 pesos, 10 piraso. Siyempre, bebenta ko sa teacher ko, times 3 yung presyo. Malay ba niya? Okay lang naman yon. Ang tawag doon is pagiging madiskarte. Kung may kakilala ka na alam mo na hindi na talaga sapat ang kinikita mo, tapos ibigyan mo pa ng allowance ang anak mo, sabihin mo, matuto ka, be! Matuto kang kumita ng sarili mong pera. Hindi yung puro asa-asa ka. Well, in fairness din naman talaga, natuto ko hanggang ngayon. Hindi ko na nga rin talaga alam kung nakakapagpahinga pa tayo kasi puro tayo racket. Pero okay lang yan, di ba? Tawag doon, teach them while they're young. Anyway, babalik po ako maya-maya lamang. Diyan ka muna, relax ka muna dyan. Pari ka muna ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Friday, nandito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1, Metro's